guys! Good morning, it's your Inday Tef. So today po, samahan niyo akong pumunta ng plaza, mag-ikot-ikot tayo, and then magpalengke po tayo. So see you later! Lakad-lakad na. Guys, ang gloomy. Ayun o. Ang gloomy. So, naglalakad tayo. Dahil ang pamasahe ay 20. Papunta at pabalik. Lakad na lang tayo. Mag-exercise pa tayo. Plaza namin. Ayan po. So tatawid tayo ngayon. Makapaglakad-lakad. Siyempre, andun yung save more. Sa ating plaza. And yes, masarap po siya maglakad-lakad. Pwede kayong mag-exercise. So, tuwing 7 PM, I guess, ito ay nagkakaroon ng tubig. So, ano siya? Tsaka kulay. Ang tawag mo, basta, yun na yan, lumalabas yung tubig. So, ganyan po siya. So, dahil may pila doon, tingin tayo kung ano yung pinipilahan nila. Ito yung gymnasium namin. Ng gymnasium. So, ganyan po siya. So, super pretty na siya. So, magtanong tayo at mag-usisa. Kung ano yung meron. Ano kayo meron? Bakit sila nakapila? Dito. Ayan. Oh, I love the flowers. May sunflowers sila. So, tanongin natin sila kung ano meron. Pero man yung ating fish pa. May mga koi yan. Ayan. May mga koi siya. Nakakatuwa. So, yan yan. Ay, ganda. So, ganyan po ang tsura niya. Tayo doon kung ano meron. Yun po ang aming church. Ito yung aming munting town plaza. So, pag may mga occasional mga high school, dyan po ginaganap. So, napakaganda na siya. Amazing, lalo na pag fiesta. Ang saya. Sana maging okay na ang lahat. Yes. Ito yung gusto ko na ano, na puno. Anong tawag po? Japanese bamboo ba yan? Diba? Napakaganda. Tsaka malinis.
yung center namin. Yung center namin. Ayan. Yung aming lugar. Morning po. Ito po yung for national sa ID po natin. Thank you. Okay, so dito tayo pipila. Ayun yung ating healthcare. Ito rin yung ating municipal hall. Diba? So yan, paggabi din, meron ding water, anong tawag mo dyan? Basta may water siya, tapos may ilaw siya. Yan, dito sa gitnang banda. Yan, so yun yung aming municipal hall. Ito yung actually yung kabuuan nung plaza namin. So yun yung siya. So doon na po, yun na po yung palengke, dyan na po yung mga establishment na napagdang grocery. Dito guys, naalala ko nung mga high school kami. Pwede ka dito umupo, tapos kumain. Ayan, so ang daming tao. Ngayon, napakalungkot kasi hindi natin nagagawa. So banda pala dito sa likod nito, pag pumasok pa dito, dyan yung post office at saka ambulance. Ah hindi, firefighter. Basta yun na yun. And then, itong municipal na ito, andun naman yung ating police station. Ayan. So ito na guys, yung ating plaza. So ayan guys, pag nagustuhan nyo yung ating town tour plaza, syempre huwag kakalimutan na mag-subscribe. At mag-comment lang down below. So shout out sa ating mayor dito, kay Mayor Kiko. Nagalaw shout out sa iyo dyan. And I will see you again in my next vlog. Paalam. Okay guys, so andito na tayo sa ating bahay ngayon. So ito na po yung binili nating banana. Ito na ating avocado. Ito ang ating cucumber. Para sa ating Don't forget to subscribe, turn on your notification bell, and of course, comment down below. So thank you again, and I'll see you again next time.